Ibi, wala tayong pambayad. Kalahati lang ng PBB ang nakuha natin. Ibi, parang walang nagtatagyaon sa'yo ah. Ikaw na lang ang nagtutuig ng pupurutin mo. Ayan guys, pistang-pista na po dito sa bayan ng Lawang Northern Samar. At handa na ba kayo? Dahil yung aking mga striped cellophane ay handa na po. Ayan, welcome back mga guys for today's video. Narito na naman po ang inyong nag-iisang Maestro Waray para sa panibagong vlog. And upo, yes, ngayon po tayo po'y pupunta ng bayan at tayo po'y magsisimba. Magbabawas po tayo ng ating mga kasalanan. At ayan guys, pagkatapos nating magdasal ng kaunti at napansin natin yung aming baby. Ayun oh, para lang siyang namamasyal sa lunita. Ito talagang batang to. Atom na atom sa simbahan. Buti na lang wala pang ibang mga tao dito. Talaga naman tong batang ito. Ayun na guys, siya ay nagdurudalagan dito sa loob ng simbahan. At ayun, namahados na siya. Ayun guys, hinanap namin, nagpunta na pala doon sa likod. Ayan mga guys, nagtaod tayo ng kandila dito sa labas. Pasalamat natin sa Poong May Kapal. Dahil sa wakas, 30 years old na po tayo. Happy birthday to me. Bibi, magay ka dito, Bibi. Bibi. At ayan guys, nandito tayo ngayon sa Eat and Talk Shoutout. So dahil birthday ko ngayon mga guys, ako yung maglilibre. Baliktad na ngayon eh. Yung nagbe-birthday na ngayon yung nanlilibre for today's video. At ayan yung baby namin, nandito talaga siya sa taas oh. Komportable talaga siya dyan oh. Parang Himalay lang siya for today's video mga guys. Siya na nga dyan yung nag-order eh. Ayan. Basta puro mga Spanish food yung kanyang in-order dyan for today's video. Ayan o, mega love shoutout kay Baby Evie. Ang galing-galing niya talaga. Nasa taas talaga siya ng misa. Akala naman ang daming orderin. Ang hindi niya alam, juice lang talaga yung orderin namin. Evie, dito tumingin kay Papa. Ipakita na lang ang tunay na hindi pa nga. Ulitin natin, ipakita ng bibi ko ang tunay na beautiful eyes. Bibi, pakita mo. Huwag ka na aalo. Bibi, pakita mo. Pakita na lang ang tunay na beautiful eyes. Ibi. Beautiful eyes, pakita kay Papa. Ayan guys, habang naghihintay ng order na burger at saka juice. Ito po dito yung kabuuan ng Eat and Talk. Promote na po natin dahil nahiya po tayo dahil yung baby namin ay nasa taas ng misa. Ayan, shoutout po. Maganda po yung place at saka tahimik po at mababait po dito yung namamahala guys. So for today's video, ito po dito yung kabuuan. Ayan guys, at pagpasok nyo po dito, kung galing po kayo sa labas, syempre papasok kayo. Ayan. pwede po kayong sumakay ng tricycle kapag nandito po kayo sa bayan ng Lawang at saka magpatid lang po kayo dito sa Eat and Talk. Ayan, affordable po yung kanilang mga pagkain dito at syempre masarap po, kaya punta na po kayo dito guys. Yes. Hello, maghay ka naman dyan. Sagalitan na. Bawal ka sa mapinit kay mawaka yung busis. Ayan guys. This is my very first birthday na yung handa po ay fries. At ayun yung aking mama ay hinuhuyupan niya at kanyang hungitin ang bibi. Ayan, nagpapalit tayo ng juice dahil hindi pwede sa atin yung malamig. Masisira yung ating busis. Ayan guys, pistang-pista na po dito sa bayan ng Lawang Northern Samar. At handa na ba kayo? Dahil yung aking mga striped cellophane ay handa na po. Ayan guys, bala po sana natin maglibot ngayon para ipakita sa inyo kung ano po yung preparasyon dito po sa nalalapit na fiesta celebration po dito sa bayan ng Lawang Northern Samar. Pero medyo umaambon po kaya dito lang tayo sa loob ng dyan mag-celebrate opo for today's video. At ayan dinala na ng aking mamang aming bibi kong dito sa loob ng tindahan ng dyan dahil ang aking bibi ay gusto niya dito maglibot-libot for today's video. At ayan, binayaan na siya ng kaniyang mama. Opo, pinabayaan na siya, inabandonan na po siya for today's video. My God, nanghangkad na yung bibi namin. Alam, parang walang tagyaon sa'yo Ibi, parang walang nagtatagyaon sa'yo What?
Ikaw na lang ang nagtutuig ng pupurutin mo. Sakay. Wag yan, baby. Mahal yan. Masisira ang buhay mo. Stevie, makabasag ka dyan. Evie, wala tayong pambayad. Kalahati lang ng PBB ang nakuha natin. LOL! Wala pa tayong differential. Oh, masaya? Tara. Tara na. Hoy, Bibi. Wala kang pambayad. Uy, diretso na sa exit sa fire exit na siya. Bayaran mo na lang. Magtangis ito na yung kan. Bibi! Taman daw. Huwag mo yan itatakas, hindi pa yan bayad. Bibi, huwag mong itatakas, baka tumunog yung doorbell. Nasana yung, Ayan guys, nag-uusap sila tungkol sa CCTV. Baka titinan nila dito yung mga pinagbabasag ni Evie. Sige na, mama. Kaya din ang Bibi ho. At ayan mga guys, lumabas na po tayo ng Janjan at pauwi na po tayo ngayon sa aming barangay, sa barangay Magsaysay-Lao, Northern Samar. So naghanap lang po tayo ng ating masakyan. At ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng ating mga nahagip ng ating camera for today's video. At narito na po ang ating sasakayan. So yung aking mama, ayan o, si Bayaw, umi-skip siya for today's video. Ayan, mega love shoutout kay Bayaw Budi. At salamat sa iyong pagpapasakay dito sa iyong sasakyang pandagat panghubas. Ayan, so mega love shoutout po sa lahat po ng mga lawanganon, sa lahat po ng mga taga-bayan ng Lawang at sa lahat po ng mga waray nun sa buong mundo. Mega love shoutout po sa inyo. Malapit na po yung fiesta celebration po dito po sa bayan ng Lawang, Northern Samar ngayon pong parating na September 28, 29. At ako na po mismo, ako na po ito na nag-iimbita sa inyo. Siyempre nag-iimbita ako dahil wala kaming bahay dito. Ayan, basta mamista po kayo dito sa Lawang at mababait naman po yung mga taga-bayan ng Lawang, Northern Samar. So gamitin nyo lang po yung pangalan ko at bahala na kayo kung pakainin kayo sa inyong mga papasokang bahay. At ayan mga guys, dahil birthday celebration ko nga po ito, celebration talaga, hindi nagsimba lang po tayo dahil syempre pagpapasalamat po natin to sa Pong May Kapal. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng mga bumati sa akin, sa mga nag-text, sa mga tumawag, syempre sa mga nag-post sa Facebook, lahat po na mga bumati sa akin. Thank you so much po, higit sa lahat po sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan. Ayan, at sa aking, syempre sa aking asawa kay Eileen at sa aming baby Evie. Ayan, na makulit na po. Thank you so much. Mega love shoutout po sa inyo. I love you all. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal sa inyong nag-iisang maestro Waray. Sana pagpalain po kayo ng Pong May Kapal at syempre sana po marami pang pagkakataon, marami pang panahon ng ating pagsamahan dito sa aking vlog. Yes, you break it down.